Nagmahal ako ng mga taong mahirap ipaliwanag ang sitwasyon. So meaning hindi lang 'to isang tao? Hindi po. Kasi meron akong boyfriend, Mhm. yun siya yung pinakamatagal until now, pero kulang yung effort ng time niya para sa aming dalawa. Mhm. So, may taong dumating na nagpuno nung time na pagkukulang niya, pero hindi niya yun alam. Hmm. So gumagalaw ka ng hindi nalalaman ng boyfriend mo? Sana wala naman sana pong mag-judge kasi ano, isa siyang Muslim, so meron siyang asawa, same time. So itong partner mo ay isang Muslim, so may asawa talaga siya. So Ano kailan po, dumating itong bagong bagong lalaki? na-meet ko siya sa isang online app, pero tinanggap niya ako as me na kahit meron yung una, na alam niya po yung sa una, tinanggap niya ako. You have a child 'no, tama? Ilan sila, isa lang ba? Isa lang po. Hmm. So aware sila na meron kang anak? Opo, aware sila. Hmm. Ano yung meron sa kanila at bakit hindi mo sila mabitawan? Yun sa una, Mhm. tinanggap niya ako ng buong-buo sa kabila ng lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay. Pero yung pangalawa po kasi is, after ng nangyari dito sa lugar namin, bigla siyang umuwi dun sa kanila. Today. Kasi mahirap nga naman na nandiyan ka sa gitna ng, giyera, 'di ba? So, anong gusto Oh, mong mangyari ngayon? mm. Sino ang pipiliin mo dun sa dalawa? Sa pagkakataong 'to? Sa palagay ko, ano, ang hirap, mahirap po. Sa panahon na 'to, si una, gusto ko na pong iwan yung mundo na pinasok ko tungkol dun sa pangalawa. So, willing kang maging second wife? Opo, Hmm. willing pa ako. Ano siya, mahal mo kasi kailangan mo o kailangan mo kaya mahal mo? Mahal ko siya kasi kailangan ko siya. Kasi ang tamang tao para sa iyo, hindi mo dapat piliting maging tama para sa iyo. Kaya Mm. rin natin hindi nakikita yung tamang tao para sa atin kasi pinipilit natin maging tama yung maling taong pinipili natin. Sarap manood ng radyo 'no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.